Oh, Polar Baligaya. cooler. Wala. Uy, kita na. Okay, mayong hapon. Mayong ulto sa tanan, no? Update na po na. Update na po na para 25, karong November 25, 2025. So, palog lang ko no, like sa atong live karon no. Kung sa wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel, palog lang kong subscribe sa atong YouTube channel. Click ang notification bell aron updated ka sa atong sunod nga live, no? Welcome din sa atong YouTube channel no. Ako dahil si LEL Vlog no. Update ta all draws no, all draws ni. No, palihog lang kog like no. Paki-like lang sa atong live karon. Isa lang ka like. Isa ka like. No, palihog lang kog subscribe sa atong YouTube channel sa wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel ya no. Palihog lang kog subscribe sa atong YouTube channel. Ug i-click ang notification bell aron updated ka sa atong sunod na live. No, paki-like lang ko sa atong live no. Susugod ta no. Ultros ni no, maayong utos sa inyong tanan, maayong utos sa tanan. Susugod ta para dali ra ta mo. Ting paniod to na. So ultros ni November 25, 2000. So first combi na to no. Sa mga hilig og lasto dia, hilig og lasto 25 ang lasto. 125 ang combi. Target o rumble lang yapon. Target o rumble, sure lang rumble para sure ball ay way bugod. No, ay po mo kumpiyansa no kay mo hatag ko pahabol sa Facebook page na ko no, sa reels na ko utang ang pahabol. Like lang sa atong live karon no, og sa wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel, paki-subscribe na sa YouTube channel nato og i-click ang notification bell aron updated ka sa atong next live no. So muna ito unang kombi no. 25 ang lasto sa mga hilig lasto, 25 ang lasto, 125 ang kombi. Target ug rumble. Share lang kag rumble para share ball ay pagulpod no. Diyan kay marag lubog-lubog. Okay. So dirita sa to'y kaduang kombi. 37 ang lasto sa mga hilig lasto, 37 ang lasto ana. 137 ang kombi. Target o rumble ng yapon. Target o rumble. Sure lang gid mo rumble no para short ball ay pagulpod. So muna itong kaduhang kombi. Paki-like lang no sa atong live o sa paka-subscribe sa atong YouTube channel. Paki-subscribe na lang o i-click ang notification bell para updated ka ini sunod live na ta. No, ay kumpiyansa po no kay mo hatag kog pahabol para 2 PM, 5 PM o para 9 PM. Sa Facebook page nako, sa Reels nako, hatag ang pahabol niya. So, katulong kombi na to no, 05 ang lasto sa mga hilig lasto. 05 ang lasto, 105 ang kombi. Target o rumble, sure lang gid mo rumble para sure ball walay pagod. Sa mga hilig lasto, 05 ang lasto ana na siya tulok. Ikatulo na to nga kombi. 105 ang kombi, target o rumble. So, dito sa itong special number na to no. Special number na to. Palug na kog like no sa atong live karon no. Pwede po nyo i-share no, ikapiling, i-share ninyo atong live karon, ikapiling o i-post ninyo sa inyong timeline or sa mga sweat race groups no. I-share ninyo. So dito sa special number na to no.
73 ang last to sa hilig og last to, 73 ang last to, 973 ang target sa rumble lang yapon, sure lang yung rumble para sure po ay pagulpon. No? Sa bit ana, kinsa bit ninyo ana, mga bit ninyo, pili lang ninyo atong kombinasyon. Og sa ikaduha nga special number na to no, 37 ang last to. 037 ang code. Target yung rumble na niya. So lang mo rumble para sure. Sure lang yung rumble para sure ball no, o bubble ball. So mo na itong duha ka special number no, sa mga hilig og mga special da. Hala pilian ninyo na muna yung tayay. So sa mga hilig og hot number da, napatay hot number na to no. Ang hot number na to double atong hot number no. 70 ang last to or 07 ang last to. 700 ang kombinato. Mo ginay target no. Target og rumble lang yapon no. Target og rumble. Share lang yung rumble para sure mo. Paki-like lang sa atong live no. Paki-like sa atong live og sa bago pa diha paki-subscribe sa atong YouTube channel para updated ka sa og i-click ang notification bell aron updated ka sa atong next live niya. Ugma ay kumpiyansa no, mahatag kong pahabol sa Facebook page na ako no. Sa Facebook page na ako mahatag kong pahabol. So muna itong hot number no. Sure lang dyan yung rumble na. Ako na magdaog ng rumble anang double. Okay, ang kaduhang hot number na to 0 sa mga hilig ng last to diya, 20 ang last to, 200 ang complete. Target o rumble lang yapon. Target o rumble lang yapon. Sure lang yun mo rumble para sure ball no. May bagol po no. So sa mga hilig og hot number hala ka na pilian niyo na ang mga hilig og hot number hala pilian ninyo. Sure lang yun mo rumble no para sure ball may bagol. Og sige sa itong ganahan sa pa-triple na tayo triple daw no. Atong pa-triple 2 triple 5 o triple 0. Bisag inyo ra ng 5-5 lang god 15 ra man. So 2 or 3 fights na. Basin day mo triple na si Pisces o karo law. So muna itong tanang kombino pili lang ninyo diya. Muna itong tanang kombino pili lang ninyo. Sa mga hilig diya, pili lang niyo sa mga hilig special, sa mga hilig og hot, og sa hilig og oldros. Wala, pili lang ninyo diya, no? Oldros no, taman po ni 3 PM. Tama 9 PM na tanan. Oldros apil steel, pwede na steel, no? Tayo pa na niyo sa steel. So, paki-like lang sa atong, ano, sagay lang kung isa lang ka-like. Gaya lang kung isa ka-like sa atong live chat. Huwag sa pagka-subscribe sa atong YouTube channel, paki-subscribe na lang o i-click ang notification bell aron updated ka sa atong next live. So mo na itong tanang kombino ay mo kumpiyansa no, mahatag ko og pahabol unya para sa alas 2 sa Facebook page ko mahatag og pahabol. So piliin lang ninyo dano kung asa ang inyong ganahan nga kumbi, asa inyong bit nga kumbida og asa ang kaparihan ninyong kumbi diha o asa inyong nasa inyong dughan sa higbit sa inyong dughan wala tayain nyo na pili lang ninyo da guys. Kaya lang kung isa ka like no, isa lang ka like oh. Ka-like lang akong ipangalan. Huwag siya wala pa kakasubscribe ya. So, huwag lang kong subscribe sa atong YouTube channel. Subscribe sa atong YouTube channel ug i-click ang notification bell aron updated ka sa atong next live, no? So, muna itong tanang kumbi guys, no? Maayong udto sa inyong tanan o good luck sa atong kumbi karon o God bless to all, no? O diri na magtapos sa atong live. Payong udto sa tanan. God bless to. Good luck guys sa atong